Itong computer na to, hindi siya nag-on kahit i-press mo yung power button. Tapos na-check na rin yung power cord. Ito, nakasaksak siya sa AC, sa power outlet, pero hindi pa rin siya nag-on. Wala talaga, pero meron siyang indicator light. Umiilaw siya, yung kulay green. Ayan, yung kulay green. Ngayon itetest muna natin yung power supply. Gagamit po ako nito, yung power supply tester. Tanggalin natin yung power sa motherboard. Yung kakabit na natin dito. Yun, maraming dead na line. Yan. Yung umiilaw lang ay yung positive 5. Ibig sabihin dead na yung yung power supply. Kailangan ng palitan. Guys, nabili ko lang to sa mga computer store. Handy siya, tapos madaling mag-test kung defective na yung power supply ng computer nyo. Minsan kasi umiikot pa rin yung fan, tapos may light indicator pero dead yung power supply. Sa case nito, papalitan ng power supply para gumana, para matest naman kung may problem yung motherboard o yung memory. Gumagana na siya. So power supply talagang sira. Ito guys, useful tong tools na to. Hanap na lang kayo sa mga computer store or baka sa Shopee meron ito. Pero may mga traditional way para ma-test yung power supply, pero mas okay itong pan-test na to. Mas madali.
Please like and share our video. And kung di pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Salamat po.